Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's tutorial, ang ituturo ko sa inyo is kung paano mag-edit ng aking mga pictures using PicsArt. So, open natin yung PicsArt. Then, mag-add tayo ng photos. Once na na-add na natin yung photo, adjust natin siya, then click cut out. After nating ma-cut out yung photo, adjust natin ulit, then choose natin effects. So sa effects, ang una kong pipiliin is yung HDR. After nyan, effects ulit, then oil paint. Kayo nang bahala mag-adjust ng amount at saka ng fade. Pagkatapos nyan, add tayo ng sticker. Tapos i-search nyo yung drip paint or dripping. Once na nakuha na natin, adjust nyo lang yan. Tapos, click blend, then lighten. So, kung okay na sa inyo yung ganyan, punta tayo sa tools, then crop natin yung picture. Then next. Add ulit ako ng effects. Gusto ko naman lagyan ng halo. So, sa sticker, search nyo halo. Then, lalagyan ko lang yung ulo ng halo. I-adjust nyo lang yung size ng halo para mag-fit siya dun sa size ng head. Tapos, click nyo yung hard light sa blend. After nyan, punta tayo sa brush. Tapos, pili tayo ng effect na gusto natin. So, dito gusto ko may mga heart-heart yung gilid niya. So, nilalagyan ko lang ng heart yung gilid ng pictures. Pagkatapos nyan, okay na yan sa akin. Click next, then save my photo. Ganun lang kadali. At ito na yung final result ng ating unang picture edit. Next naman, edit pa tayo ng isa. So, dito gagamitin ko yung picture ng ate ko. Kuha lang ako ng picture sa photo. Pagkatapos nyan, click ko yung cut out. Then apply. Sa effects, choose Badlands. Adjust nyo lang yung setting ng Badlands sa gusto ninyo. After nyan, adjust natin yung photo. After adjusting, add tayo ng sticker. Dito, dripping ulit yung gagamitin natin. Or yung dripping paint. Click blend, then choose lighten. Apply. Then punta tayo sa effects. Hanapin nyo yung dodger. Adjust nyo lang ulit yung picture ninyo. Tapos apply. Punta naman tayo sa ating brush. Hanapin nyo lang dyan kung ano yung effect na gusto nyo sa gilid. Then i-brush out nyo lang yung gilid. So that's it. Save ko na yung photo. After saving the photo, download to photo. Ito na yung final result ng ating picture edit using the PicsArt. Sana may natutunan kayo sa tutorial na ito. And kung meron, don't forget to like, to share, and to subscribe to my channel, and hit the bell button for you to be notified on my future videos. Thank you so much for watching. See you in my next video.
Bye!